careful about the knife. Okay, it's too sharp. Okay? It's pointy. Pag hindi nyo mahiwa, huwag nyo pilitin. Okay? Huwag nyo pilitin pag hindi mahiwa. Huwag ka tatawa, seryoso. Winding yan, winding yan. Siyempre, pakilala ka, di ba? Okay, good morning guys and Merry Christmas. Yes, yes. So this is gonna be the first cooking na gagawin nyo. Okay, so next is, it's gonna be a test of you guys. So kung ano man ako, I will be the mediator. Okay, then I'm going to ask question. Okay, and after that is answer ang mga maigi. Okay, so we have time. Okay, 15 minutes. Okay na yan. Okay. Ano starts now? Okay, so Camille, go. Good morning, classmates. My name is Camille. Nagluluto ako. Ano lutuin mo, Camille? Cowboy egg. Cowboy egg. Bakit cowboy egg? Hindi mo alam? Bakit? Wala na simula na cowboy egg. Okay. Okay, so Camille is gonna be doing cowboy egg. And ano ba yung mga ingredients natin? Okay. What's the ingredient? Or what are the ingredients for the cowboy egg? Onion, tomato, Okay. red bell pepper, Okay. Iba na. Okay. egg, ham, Ham, seasoning, seasoning, mozzarella cheese, tsaka yung parsley, parsley, tsaka okay, and basil. basil. Okay, so what is the first thing that we are going to do? Slice the onion. Okay, so slice the onion. So, tingnan natin Mamaya ako mag-comment on how you do it. Okay? Basta gawin nyo lang. Natural flow, you go with the flow. Okay? You slice the onion. It's not gonna be thinly slice or thick slice. O kahit roughly chop, kahit ano. Diba? Ano bang mas maganda sa tingin mo? My slice. Ha? Thin. Thin. Yan. So, bahala ka. Ikaw gumagawa. Pero sa bahay, what do you usually do? Okay? You just chop it up o matla? Kunyari, nagmamadali ka, pwede ba yun? Roughly chop? Bahala na si Batman. Ha? Lagi pong thin. Lagi thin. Okay. So, sa dito, sa recipe na to, dapat thinly slice. Okay? Thinly slice. Sabi niya, thinly slice. 15 minutes na. Okay, next. After slicing the onion, thinly slice. So, this is not slice, ha? I'm slicing to cube. Okay. Kasi ito yung slice. Okay. So this is cube. Okay. So we are going to slice it or chop it. Okay. So pwede yung roughly chop, no? Yung uneven sizes. So pwede. Okay. Yan. So we still got. Ilan pa? Left. 14 minutes. Come on. Wala. Wala ka gusto batiin sa mga classmates. Pagbati ko po yung mama ko. Nakala! O, yung oras mo daw. Huwag ka umiyak, huwag ka umiyak. Kuya si nakakaiyak. Okay, in hotels, we have what we call drink about the onion. So what we do is, we peel the onion, we soak it in cold water, then we put it onto the freezer of that fridge. Then a couple of minutes, we are going to take it out and we chop it up. Okay? So yung oxidation or the smell, actually you are crying because of the smell. Okay? You smell the onion. Okay? That's why you are crying. Hindi yung slice ka ng onion, tumatal. Huwag na ate, nakaka-shy. Mamaya na. Yeah. So, chop the onion. Mamaya na ate, Hindi natin hindi kung mo tayo. kita. Walang zoom. Okay? So we have, she diced the onion. Okay? Also the bell pepper. So we're going to dice it up. Ayan. So ano ba yan? Yum ba yan? Yum. Kinayami ng master. Okay. Ayan na, master. 3 minutes na. Joke lang, chef. Joke konti lang. na lang, oh. Okay. Ito yung matagal. So if you are, first to, trial, di ba? So dapat medyo tansyado natin kung gaano ka kapilis. Okay, so we are going to chop it all. Siguro, tutulungan kita. Sige, tuloy mo na yan. Magsalita ka, ha?
Mga classmate, ang galing-galing ko ba? Ikaw ba sa camera? Yan. Camille, tingin-tingin yung smile habang nag-ano, Camille, naka-smile. Oh, ang ganda naman ng ang haba naman ng hair mo. Yan. Gusto ka, Camille. Wag muna tayo mag-asawa, ha? Mag-anak lang. Tama. So, kaya mo, asawa? Tingnan mo ako, Camille. Nag-anak lang ako, hindi na ako nag-asawa. Anak lang. Kaya pwede magsishare muna. Magpaanak ka lang kami, lagayin mo ako, Joy. Ay, kasama. Ang ganda na to. Okay, so, she is currently chopping on. Ay. So, tulungan ko na siya kasi medyo... Uy, ano naman nakakaman siya eh. ngayon. Okay, so what we do with this? Ano bang gagawin ko dito? Chop ko rin ba ito? Ganyan, nice din. Okay. Madaya to si Chef, Pilitin oh. natin. Wala na sa time. Dapat yung ano patulog siya po. Panghiwan. Ang ganda ng panghiwan. Okay. So, cute na natin to. Tapos the parsley. Shop. Chop then roughly. So, magtitira tayo ng content for garnishes. Okay. Kaya so, chop lang to. No specific cut, chipponade, or something. Ano yun? Ay, di ba alam. Okay. So, what we do is we roll out the basil, then we slice it up. Ang galing. Uy! Tingin mo. Kumakanta pa yan, napati ka na yan. Okay, so we chop this one also. Okay, so gusto mo sa parsley? Ano gusto mo sa parsley? Durog na durog? O medyo? Grabe naman. Hindi nga! Okay. Pero okay na to kasi mas masarap yung ano ito. Makikita mo yung leaf parsley. Okay. Oo nga. So, tapos na tayo. This is siya. Seasoning. So, what's the next step? So, anong gagawin natin? Siyempre, assistant mo ako, di ba? So, saute natin, okay? Okay, so, isasaute natin. So, ano na. Okay. Sir, wait, ano yun na yung cover? Ayan, so medyo takot siya ng konti. Okay, so what we do is we are going to saute it. So after sauteing it, ano mangyayari? Lalagay ko yung Okay. Wow! Okay na. Okay. So, this is the product that she has. Okay, so ito yung matitira. Ito is the last one. Okay. Mamaya na. Okay, so rule number 1 is sauteing. Okay, rule number 1 is sauteing. If you're going to saute, make sure the pan is hot. Sorry. Hindi, sir, hindi na. Okay. Ano na? Hindi. Mamaya na. Okay, make sure the pan is hot. Okay? And as always, okay, if you reach about 220 degrees, okay, then there's gonna be a sizzling sound on it. Okay? So next, sauteing, we use a little bit amount of oil. Okay? A little bit amount of oil. So since this one required an oven, okay, so what we have is, we are going to preheat the oven. Tama ba kami? Okay, so next, ang gagawin natin? So ito, hot na to. Next. put the onion. Ah! Yakot ako. Alright. Onion. Naamin nyo ba? Naamoy na ba? Yes. Di ba Ano ba mababoy? amoy? Naligo ako. Okay. Naamoy. Okay. So how do you know na yung onion is good? Hindi ko siya pwedeng sobra kasi minute. Okay, next. Ano yan? Alat na. Okay, make sure the onion is translucent. Okay? Translucent meaning transparent. Okay, ang galing ng assistant mo ha. Ako ha. Okay.
Wow! Balikan kaya din. Meron na. Parang ano sarap. Mahilig ka ba sa kamatis? No? So, what kind of tomato yung ginamit natin? Yan, hindi alam! Okay, so we use Roma tomato. Okay? Roma tomato. Tandaan ko yun. Roma tomato. Alright, this is the Roma tomato that we have. Okay, so ito yan. So we have the onion, the tomato, okay? Or are we going to, gagawin natin dito? Kailangan ba mashy yung tomato? We want the tomato to be crunchy pag kinain natin. Crunchy. Crunchy, okay. Time is out! Okay. Bell pepper. Ang galing ni Camille na pinakabahan. Sa tingin niyo, bakit di ba sa atin minsan lagi, we use, meron tayong meat, yung lagi muna natin yung meat. Sa'yo, bakit crunchy? Kasi kung bakit naman crunch ay masyadong malutong yung Masyadong malutong yung yung ham. Okay, so this is already a cooked ham, sweet ham, cooked ham. Okay, so kahit hindi mo siya iinit dyan, it's already cooked. Okay, so pwede mo kainin. Okay. Tingnan natin yung mga hawak natin sa, di ba, no? Parang sosyal na sosyal, di ba? Okay, so mawawala. Later on, mawawala yan. Okay? kailangan tayo lang natin maluto ng konti Aha. para hindi naman masyadong sobrang tigas. Okay, okay. Oh, Masarap. masarap, mabango. Okay, you can smell the bell pepper, okay, and the tomato. Okay, very nice. Pwede na kainin. Parang iba talaga yung amoy. Okay. Siya nga yung nililiit pa. Okay. Pwede ko. So next, ano pang gagawin natin dyan? Next, ano nangyayari? Next is, lagay natin yung ham. Ham. Wow. Any seasoning na ilalagay natin? Any seasoning? Magic sarap. Magic sarap. Wow. Endorser na- Sa'yo Endorser na. na- Endorser ng magic sarap. Okay. Ito, hindi ko kontrol yan ha. Kayo yan ha. Para malaman nyo kung tama ba yung nagawa nyo. Okay. Yung hiwa-hiwa, pwede kong tulungan. Pero yung control, no. Yung halo, no. Okay? Yan. So ano ba? Usually sa tayo nahanda yan? Breakfast, merienda, Breakfast. breakfast. Wow. So pero pwede rin yung kalaman. Mahilig tayo, tinapay. Okay na po. Okay na. Tapos, ang susunod natin. Ano na po. Okay. Lalagay na sa... Lalagay na natin sa pan. Okay. Baka mga assistant. Okay. So, ano muna natin gagawin? Lalagay. Chef na. Wow! Ang sarap. Relayer natin. Lahat. Okay. Wow! Yum, yum, diba? Wow, ang bango ng bell pepper. Wow. Wow! Ano naman yung chef na. Grabe. Tapos, Pwede. Kailangan pantay para okay. hindi masabuan. Nice. Wow! Sagang no? Professional chef. Okay. Pero may asawa. So, tandaan niyo, this is the first. Okay. Hired chef ka. So, So, na kayo mag-gawin siyang asawa-asawa na yan. So, pwede ka na mag-asawa. Galing ka naman dito. May boyfriend lang yan. Lakad. Nagawa ko ng nanay ko. Okay. So, next, ano pong gagawin natin? Next is lagyan muna natin ng lagay muna tayo ng parsley. Okay. Parsley. More parsley. Sabi na, more parsley. Okay? Then basil. So, ako ewan ko lang, masarap. Okay. Wala lang siya sa Next. Oh, naman. Pangit naman siguro kung gagawin mo ba. Okay, so we have mozzarella cheese. Pero kung walang mozzarella cheese, quick melt. quick melt cheese. Pwede ba yung yung
Sige, diretso na. Okay. Next, ano ba yung rule natin pag sa egg? Kailangan lagay mo muna natin sa bowl kasi makikita natin kung bubok ba yung egg. Yan, ang galing yan, no? So if the egg nilagay agad natin, saka natin ilalagay. Wow. Okay. Galing. Pwede na. Pwede na mag-asawa. Pwede na. Mag-asawa. Sabi niyo, huwag na makituloy sa asawa. Sino na talaga ako mag-asawa? Baka ako nag-asawa bukas. May Surprise video ako na Iyayak yan. sa'yo. Okay. Big meron doon to. Ay, Nakita niyo yung Okay. So next. Susunod. Next is Uy, wag yung patawanin yung camera ko. Uy, sali mo naman kami. Close up yun. Dapat sa kanya lang. May audience na lang yun eh. Ayun yung audience participation. Okay na. Ano ko, guess? Kasali talaga. Yan, okay. Di lahat na, di Pag lahat ako na na. dyan, natawa na talaga ako mag- Okay, so this is, again, so this is the Tayo, pag nandiyan ako. cowboy egg. Ano ba yun? Ano ba yung cowboy egg natin? Okay, so, thank you. Pasalamat ka. Salamat.